Hi guys and welcome back to my channel, and for today's video itetest natin itong, bagong ligo kasi ako. Bagong ligo and naglagay na rin ako ng makeup dahil eyebrow naman yung ating itetest. Rosie's Vanity ulit. Ito na yung last product. Tapos bukas itatry ko na yung full face video. Hindi ko pala itatry, gagawin ko na yung full face video. So ito yung tsura nung nila, Auto Eyebrow Pencil. Yan lang. Nakasil pa eh. Bubuksan ko na siya. At least sa harap nyo. Doon ko siya binuksan. Ang daming nakasil pa kasi. Hindi ko lang alam. Basta po Korean brand to. And so far, yung nagustuhan ko sa products nila na makeup is yung CC cream. Ito, titignan natin kung maglalast pa siya all throughout the day dahil nagpapawis and nag-oil din yung eyebrows ko. At the same time, pumapasok ako sa office. Kaya matetest talaga natin to. Nagko-commute pa ako. Magiging oily talaga. Ayan, ito yung tsura. Baliktad. Ganyan lang. And eyebrow siya. Tapos yung shade na meron ako is brown. Nasa top lang ng takip yung shade. Pag binuksan mo, pointy siya. Hindi siya yung angle, yung usual. And ganito kadami yung product na makukuha nyo. Medyo sakto lang. Hindi ko alam bakit may puti-puti doon sa taas. Pero nakita niyo naman, nakasil yun kanina. Okay, so ilalagay ko na kasi medyo nagmamadali ako. Ayan. Ipapop ko na lang sa screen kung magkano yung itong eyebrow pencil. Sa Shopee ko siya nabili, pero pwede kayong makabili ng products ng Rosie's Vanity na brand. SM Department Store, Watson's, Mercury. Also sa mga grocery ng SM. Doon ko siya actually una nakita. Sa SM hypermarket doon. Sinagtaka ako, ano na naman to? Kasi diba sa hypermarket, meron din mga makeup yung Everbilena, Maybelline, Myra na BB cream, nandun din. May Careline din. So, ewan ko lang pala kung meron to sa rose gold, pure gold. Ganyan, lang ako, parang nag-fill in lang. So, konti lang yung nabawas. Pointy pa din siya. Hindi ko alam kung medyo, parang hindi naman super waxy. May konting wax lang, gano'n. Pero hindi siya yung bonggang-bonggang wax. Gamitan natin ng spoolie. Generic spoolie lang to. Actually, sa Divisoria ako to nabili. Nung in-spoolie, parang nawala yung pagka-darkness niya. So, try kong lagyan yung sparse area lang dito. Kasi yun yung parang may uka sa akin. Nung bata ako, nag-shave ako ng eyebrow. Kupal eh. Masyadong curious sa makeup eh. Kasi bata pa lang, literal, mga 6, ganun, 5. Nugupitan ko nga sarili ko dati. Ayun, naging boycott. Ayaw. Mahirap tong gamitin kapag mag-fill in ka ng sparse area like yung part na to. Ganyan na lang. So, ayan guys So, brown yan. And makikita nyo na ganyan yung itsura. So, ayan. Okay na. Tapos na yun sa akin. Bundle ko nakuha yan eh. Parang hindi ko siya binili alone. Yung set na siya na merong BB cream, yung two-way cake, and yung lip cheek tint nila, and itong eyebrow. So, amounting, naka-discounted pa yung set na yun. Mga 600 lang yung binayaran ko. Pero original price ng set is 800 something. So, super nakaless na ako. Pero, ayun, pinap ko naman kanina yung price ng item, yung original, kung single mo lang siyang bibilin. Ayun guys, so, ang time ngayon ay 5:15 pa na. Magpa 5:20 na. Ayan guys. Magpa 5:20 na. So, kailangan ko nang umalis. Mag-ayos pa ako ng baon ko. Magta-try akong mag-check-in later kung kakayanin man. Kasi busy ako sa office eh. Lapit na yung last day ko. Kaya ang dami ko pa rin gana. Hindi ko pala nabanggit guys kung ano yung mga products na meron ako dito sa face. Una is naglagay ako ng moisturizer ng St. Ives. Ito. Naglagay ako ng unknown brand na nakalimutan ko. Sa Pretty Angel shop ko to binili. Inuubos ko na lang. Pero maganda talaga siya. Kasi pigmented. Sa ilalim ko to nilagay. Una ko nilagay moisturizer. And then, yung ito. Tapos, nag-CC cream ako ng this one. Yung BB cream ng Cathy Doll. Medyo mahirap na siyang kunin. Pero, hindi ko napapakita. Tapos, sinet ko yung face ko gamit ito. Pond's na Magic BB Powder. So, ayun lang guys. And meron pala akong lip balm. Tapos nilagyan ko na lang din ng ganito. Over the top. So, ayun lang. Babalik na lang ako mamaya. Mag-check-in na lang ako. Hi guys! So, ayun. Ang time ngayon ay
Mataginting na. Sorry, medyo maingay sa background ha. Pero ang time ngayon ay 7:25. Basta magsa 7:30 na. Nakikita nyo naman dyan. Hindi, medyo hulas na ako. Pero gusto ko kasi magpamasahe after nitong video na to. Actually, muntikan ko nang hindi mag-video. And ayun, gusto ko munang tapusin yung video bago ako mag-ano. So, makikita nyo ngayon na hindi na siya ganun ka-intense. And kanina kasi, nagti-tissue ako. Yung para lang mawala yung ibang oiliness ng face ko. So, habang, kahit iniiwas ko siya dito, yung mga nasa paligid, nabura na siya. And, nagta-transfer siya, guys. So, ayun. O, yan, no? Ganun ko ang kita niyo yun. Basta, nagta-transfer siya. Hindi siya okay. Kung gusto niyo ng budge-proof na eyebrow, dun, mag-stick tayo dun sa gel type. Yung from liquid to solid, yung ganon. As in, magtatagal talaga siya sa iyong eyebrow. Nabili ko to sa Shopee. Pwede kayo makabili sa SM, Hypermarket, Landmark, drugstores, Watsons, ganon. Yun, dun nyo makikita to if ever gusto nyo i-try. Total, mura lang naman. Pero sa akin, mas marami pang mas magandang, mas mura, na mas nagtatagal talaga sa ating eyebrows, sa aking eyebrows, based sa experience ko. Ayun. For example, eto. Yung sa Says Lady. Yan. Maganda rin tong brand na to, Says Lady. Kaso sa Shopee nyo lang siya mabibili. May official shop sila doon. Yung brand talaga nila mismo yung nagbebenta. So, ayun guys, hindi ko na patatagalin yung video na to. Hindi rin ako nakapag-check-in kanina nung mga hapon or tanghali kasi daming gawa. Daming busy. Daming tinatapos sa trabaho. So, yun guys. So, if ever may gusto kayong product na ipa-review, just comment down below. Also, check my social media accounts dun sa description box below. And if you like this video, please hit the like button and please subscribe to my channel. So, see you in my next video.